guys! Since today is my meal prep day, nag-grocery na ako kahapon para sa mga iluluto ko ngayon for the whole week na yon. First is, meron ako ditong pork, pero ano lang to, 0.84 kgs lang siya. Ito na yung pinakamalaki kasi na nakita namin. Then, 2 pack ng chicken thigh. Per pack is 900 grams. And isang pack merong 5 pieces na chicken thigh. So, meron kaming 10 pieces na chicken thigh dito. And then, for frying, coconut oil. Tapos, lemon. Ito para sa salad ko to. And 2 iceberg lettuce. Para sa, para sa baon niya rin. And eggs, 30 pieces na eggs. So, ito, lahat ng aming gagamitin para sa meal namin sa loob ng isang linggo. Itong chicken at saka pork, actually lahat ng pork na mabibili dito sa Dubai or probably sa UAE is frozen. So, kailangan ko muna itong i-defrost. Itong chicken is also frozen, kaya i-defrost ko lang ulit muna. Tapos itong coconut oil naman is ganun din, matigas din siya. Ayan, so matigas. Kaya ang ginagawa ko, itong bottle niya, binababad ko lang sa warm water para lumambot. Itong mga to, defrost ko lang for 30 minutes. Lalagay ko lang rin sa warm water. Ang budget namin for 1 week is 150 dirhams. Pero itong mga pinamili ko is less than 100 dirhams. Ito, hindi ko maalala kung magkano siya, pero wala pa tong 5 dirhams. Chicken, nakasale siya. So, per pack is 12 dirhams. 2, 24 dirhams. Tapos ito, 15 dirhams. Ito, mga 15 or 16 dirhams din to. So, itong dalawa, total niya is 15. Tapos yung eggs, yung 30 pieces na eggs is 9 something. So, let's say 10 dirhams siya. Bale, estimate na lang natin. Si pork ay 15. Tapos 15 ulit to. So, 30, 45, 55, 65, pero 12 dirhams siya. So, let's say 70. Tapos, yung eggs is 10, 80. Tapos, ito, let's say 5 dirhams siya, which is, hindi naman talaga umabot ng 5 dirhams to. Pero, ayun, mga around 85 dirhams yung ginastos namin total para sa 1 week na pagkain namin. Pero, yung extra na money, para yun sa pangbili ng tubig. Pero syempre, sa loob ng isang linggo, kailangan pa ulit namin bumili ng mga ganito. Iceberg lettuce, o kaya kung ano-ano mga gulay, pang padagdag. Pero itong meat, enough na to for the entire week. So, ang kakainin na lang namin is, dadagdagan na lang ng eggs, tapos, ito na lang, mga dahon-dahon. Mainit yung tubig sa gripo dito sa Dubai, kaya enough na yun para i-defrost yung meat at saka palambutin yung coconut oil. Iiwan ko lang muna to for 30 minutes para lumambot. Habang naghihintay, prepare ko muna yung iceberg lettuce. Panay lettuce kami ngayon kasi wala pa akong flight. Tsaka, ito kasi yung mura dito sa Dubai. Para to sa baon ni Auntie Bear, kaya hihiwain ko lang sa 4. Ayaw kasi nun ng nakachop. Gusto niya yung parang keto burger style na pinapalaman yung meat sa dahon ng lettuce. Hindi ako nagmi-meal prep ng gulay na aabot ng 1 week kasi nasisira lang sa ref. Pinakamarami na yung 2 lettuce, then saka palang uli bibili pag naubos na. Para kay Andy Bear lang to lahat. Meron pa kasi akong salad na nakachop sa ref. 5 dito yung ibabaon niya, tapos 3 yung pang dinner. Malambot na yung pork. Nakaugalian ko na pakuluan muna yung pork bago iluto. Kaya yun muna yung gagawin ko. Salt, pepper, at dahon ng laurel. Hindi ko alam kung para saan tong 3 to, or especially yung dahon ng laurel, pero lagi ko tong nakikita sa mga chef sa YouTube, kaya lagi ko rin ginagawa. Hintayin ko lang kumulo, then hihinaan ko yung apoy. Papakuluan ko lang ng 30 minutes para lumambot yung pork. Dahil na-defrost na din yung chicken, i-season ko lang with salt and pepper. Tapos, i-deep fry ko gamit yung coconut oil. Bale, lahat to i-deep fry ko, pero sa loob ng isang linggo, hindi fried chicken yung magiging dinner namin. Ayoko kasi talaga ng nagluluto, kaya pag nagmi-meal prep ako, fina-fry ko lang yung meat. Then, every night for dinner, sauce na lang niluluto ko. Tapos,
Since fried naman na yung chicken, ihahalo ko na lang yung sauce. After 30 minutes, ready na ang pork. Request ni Andy Bear, hiwain ko raw ng cubes yung balat para crispy at madaling kainin. Kaya yun yung ginagawa ko ngayon. Naiirita lang ako habang ginagawa ko yun kasi ang purol ng kutsilyo ang hirap maghiwa. Season ko lang din ng salt and pepper bago i-bake. Yung oven pala na preheat ko na ng 200 degrees 20 minutes ago. Ibibake ko lang to for 50 minutes. 50 minutes. Yung heat, 200 degrees din. For meal prepping, either lahat ibibake ko kapag kasha. Or kagaya nito na may chicken, may pork, isa lang sa dalawa yung ibibake ko. Ang menu kasi namin nakadepende sa kung ano yung mura. Ngayon naman, prepare ko yung isang baon ni Andy Bear. Hindi to kasama sa pinamili ko last night kasi a week ago ko pa to binili. Nagfo-fall to under sa category ni Dirty Keto kasi may mga ingredients siya na hindi keto approved. Pero okay lang yan. Binili ko to sa Sydney nung isang linggo kasi naka-sale. Iluluto ko din to gamit yung coconut oil pero grabe magmantika tong patty na to kaya 1 tablespoon lang na oil yung kailangan ko para dito. Partner ng patty ay eggs. Magluluto din ako ng 8 na sunny side up para sa baon ni Andy Bear. Luto na lahat ng pagkain kaya it's time to pack. Para sa lettuce, meron lang kaming 3 container kaya yung pang 3 days na lettuce lang yung ipapack ko. Yung matitirang 2 pieces, ilalagay ko muna sa mas malaking container tapos si Andy Bear na lang yung kukuha para sa baon niya. Plastic container lang pala yung gamit namin dito kasi hindi naman kailangan i-microwave. Sa burger baon naman ni Andy Bear, 2 patty, majority ng patty na niluto ko sunog, and 2 eggs. Kung para sa akin tong baon na to, lalagyan ko pa to ng tomatoes, onion, cheese, pero si Andy Bear ayaw niya ng madaming pa-etchos sa pagkain, kaya yan lang request niya. Malungkot na patty at saka malungkot na eggs. Sa glass container ko naman to nilalagay kasi ima-microwave niya to sa office. Para sa baon ni Andy Bear, sobra yung prepare ko this week. 5 na baon lang naman kasi yung kailangan ni Andy Bear. 4 na yung burger, tapos 3 yung pork. Kaya ang nangyari nung dinner, kinain niya yung isang pork, tapos bukas na lang daw niya kakainin yung isa pa. Ito namang pork, i-wrap ko lang siya individually para hindi masyadong masikip sa ref. Itong chicken, ilalagay ko lang sa malaking container. Gusto ko ulit kumain ng sinigang at may sabaw pa kami ng sinigang sa ref. Yun yung sinigang pa na niluto ko last week. Kaya papakuluan ko lang yun. Tapos ihahalo ko tong 3 chicken na to para sa dinner namin tonight. Ganyan lang kasimple yung keto, guys. Meat and greens lang. Di kailangan ng mga mamahaling ingredients para maging healthy. Nagkataon lang na nakaka-travel ako kaya yung ibang ingredients na mahal sa Pinas at Dubai, nabibili ko ng mura sa ibang bansa. Since nag-keto kami, never kami nakapag-zucchini, cauliflower, at broccoli. Why? Ang mahal kasi Saka na yun pag may nahanap akong mura. Yung avocado naman sobrang mahal din po nun sa Dubai, kaya nakakapag-avocado lang rin ako kapag meron akong flight.
sa country na mura ang avocado. Pero binibili ko palagi yung sobrang hilaw para mura din. Ang sekreto kasi dito, dapat yung menu nyo flexible. Dapat nakafollow siya sa kung ano yung mura para hindi mabigat sa bulsa. Ang maganda kasi dito guys, once fat adapted na kayo or nasa ketosis na, mawawala na rin yung cravings ninyo. Mas mabilis kayo mabusog at saka bihira kayo magutom. Kaya yung pagkain na hinahanda ko, parang hindi siya enough for a week kasi 'di ba parang ang konti niya lang naman. Pero believe me guys, itong hinanda ko na to, dagdagan mo pa ng eggs o kaya salad and bulletproof coffee. Ay grabe, busog na kami dito. And this is how I meal prep for a week. Thank you so much for watching guys and have a good day. Bye-bye.